Good morning! Ito may galwan naman dito ko. Yung ako sa Oh, sarap mukha na. mo nakaharap. Excuse me. Ulit, thank you, Sir Ahem. Thank you so much. Ay, who's this? Rick, salamat. Ate Janet. Ay, ano pa? Ano pa? Ilan? Ito lang? Ako'y naka 1 hour na. Ako'y mag-goodbye na, guys. Sis Rice, thank you. Thank you sa palaging pagsilip. Sis Jolly Hugs. Ano be? Thank you, thank you. Ano? Mapinupukpok mo siya yung mo ko. Goodbye. Thank you so much, guys.